Muli na namang nagningning ang dance floor sa mainit na kompetisyon ng dance sports na isinagawa sa San Fernando City, La Union. Bawat kalahok, hindi papatalo sa pagsayaw ng iba't ibang kategorya ng dance sports. Baon ang body coordination at disiplina para maayos na mai-perform ang bawat steps. Nagpamalas sa mga kalahok sa bawat paaralan. Bukas din ito sa lahat. Basta mabigyan ng justice ang sayaw. Ang pagsasayaw ay isang self-expression kung saan mas nailalabas ng bawat kalahok ang kanilang kwento at saloobin. Ang dance sports ay hindi lang isang sining. Isa rin itong sports na kinakailangan ng disiplina para mas lalo pang mapahusay ang talento. Alinsunod na rin sa panuntunan o guidelines ng sports. May kanya-kanya ring bet ang mga manonood at maging kalahok. Very lively siya, tsaka masayang manood tonight kasi palagpagan talaga eh. Tsaka dog show eh, tsaka yung energy nila is giving talaga yun. Talagang lahat 100% walang pali. Super worth it po yung biyahe. Ang gagaling nilang lahat. Isang patunay na ang mga Ilocano at Pilipino ay tunay na mahusay sa iba't ibang larangan gaya ng pagsayaw na kaya ring isabak kahit pa sa international dance floor. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.